Yo! What's up mga kabuto? Mga ko nga pala si Peter TV nagbabalik sa Car Simulator 2. So ngayon may bago tayong gagawin. Libutin natin ito Car Simulator number 2. Naka kaya ang masaya. O tara na, simulan na natin. 3, 2, 1, let's go! Tara na! So yun, first person view tayo para mas maganda. Challenge accepted tayo, no? Napakaangas naman na yun to, no? Wow! May bilihan pa ng kotse dun. Mamaya na natin tignan yun. So ito na mga tol, no? Ito nga pala ang highway ng Car Simulator 2. Nakikita nyo ba? Isang mission na lang yan, no? Dalawa na lang. Pinicturean pa tayo, no? Dalawang mission na lang mga tol, no? Mabad na natin. No, boy. Ito nga pala. Yan. Okay, so na naman tayo mga tol. So ito nga mga kabutom. Ito nga pala maraming bahay. Apartment. So yun, bibili tayo ng ating bahay. Mga tol. Sa halagang 285 mga tol, no? Masyadong mura para sa inyo. So, unti pa lang tayo na kayo. Patayin ko na nga itong music. Yan. Hindi na maingay. Dito full 180 pa sa nalaman. Music na yun. So, yun, no? Maybe, di ba nasabi ko sa inyo, bibili tayo ng bahay. Siyempre, bibili tayo ng bagong kotse mga tol. Ito ay isang supercar. Papakita ko sa inyo. Ito na. Wait lang, punta muna natin. So, dito na tatapusin natin paglilip sa Car Simulator 2. Papagas muna tayo mga tol, no? Pagas muna tayo mga tol. So yun tol, magpapagas muna tayo. Ito, tayo sa red. Wait lang, dandaan ng drive ko. Hindi ko bubuksan ko pa yung gas tank. Baba. Ito, ayun pindot. Baba, ayun na. So yun tol, no? Pindot ko na. At bubuksan natin. Ito na. Uy, huwag nga maingay dyan. Buksan ko na, ayan na. Ito, antena. Mahal. 1.40. Mahal naman nito mga tol, no? Sa totoo, 100 lang. So, tara na. Pupunta tayo sa bilihan ng kotse, teleportation, pasok! So, ito na mga tol, ang bilihan ng kotse. Tayo ay bumaba na. Ba't na ako kasi ito? Automatic. Oh, ito. Ay, hindi pala dito mga tol, no? Pero titingin-tingin muna tayo dito. Uy, Western USB. Ang ganda sana. Kaso mas malaki pa ako eh. Sayang. Bibili ko sana. Tara, punta tayo dun sa bilihan ng sports car. Tara na. Pupunta na tayo. 3, 2, 1, pasok! Tanin! So, ito na mga tol, no? Andito na tayo sa bilihan ng sports car. Ayan pala yung kotse ko. Pinapangalan na Shark pala. Akala ko Dodge ito. Dodge. Yung mga tol, Instigator. Akala ko Dodge Challenger to. So, ang ganda no. Buksan natin. What? Automatic mga tol. So, unta sabihin. Ano tong binto? Ito mo tayo. Ito mas maganda yung style yun. Mas tol. Itong bibili ko next. Flat. Okay lang yan. Ito ang bibili na. Ito hindi. Pangit. Huwag. Yun mga tol. Alam nyo na yung mga bibili natin next time is stallion mga tol. Tatapusin muna natin ang dalawang mission para madali lang. Ang lubog. Tara na. Dito natin titignan. Okay. Maganda. Okay. Hindi masyadong maingay. Okay. Miss. Tumingin ka sa akin. Uy. Ay.
magana pa yung style nyo. Ay, wala magkakita. Alis na tayo. So, yun no. Pauwi na tayo. Tara na. Ito, pasok. So, dito na nagtatapos ang ating video. Paki-like, comment if you shoutout to me, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking video. So, yun. Ito nga pala ang aking kotse na binili ko dati. Nung kahapon lang ata. Maliit lang po ang ano niya. So, lalak ko na to. Ba't ko pa kasi binuksan to? So, yun. Dito na nagtatapos ang ating video. Wahaha! Please don't forget to subscribe. Thank you for watching! Don't stop caring about me now. Aren't you the guy who